Hi guys, welcome sa akong channel. Welcome back sa akong YouTube channel. So for today's video guys is mag-unbox tayo or mag-unbox ta og bag-ong camera. Actually di siya bag-o kay second hand na siya pero bag-o siya para nako. I mean dili siya brand new. Second hand siya nga camera guys pero bag-o siya for me. And kung interesado ka guys kung unsa nga camera ang naanak ko karon, keep on watching. So, ang mount to guys. Nabaguhan jud ko nga magbisaya no. Pero ituloy-tuloy na nato nga magbisaya kay para di ta magasulod og Tagalog no. Pero okay naman pud mag-Tagalog pero for my videos, following videos no maabot is mayro siguro magbisaya sa siguro ko kay magpahuway sa ko sa pagsigig Tagalog guys. Mo na to sa mga Tagalog viewers diha sabta na lang. Sabta na ako mga actions. So, mao na to, ako ipakita sa inyo akong bag-ong camera nga karon pang gabi gid ni abot. Ganiya siya giko sa akong bana. So, kani siya nga camera mas medyo old model na siya, guys. So, dili siya bag-ong model, old model na gid siya. No, so mao na ni siya. Ako ipakita ninyo ang yan, Canon. Canon ang brand niya. Napalit na ko siya sa online Facebook market. Worth 1,000 pesos no, diba? Batora wala nakapalit ko kay Batora man god. So Canon PowerShot at 150 IS na. So kung nag-search ko ani guys ko pilang original price niya pero wala na dito makita, dili ang ko ka Google dili ko ka search sa Google kay YouTube ra akong ma-search og kanang Facebook og Shopee. So, gi-search na ko, gitry na ko mag-search kung bigla ni siya nga ni original price pero wala na ko ma-search guys. Uwi na ako muna siya tag pero ay dili na siya tag kuan siya ka ng barcode na siya barcode. So mao na siya gikan kani siya nga camera guys is napalit daw ni siya sa gawa sa Canada ingon tong seller ani. So, nagpasalamat yung kay dugay na ko nangandoy nga magkakamera. Kay kinilagay akong cellphone is usahay ra gyud siya okay. No, kanunay siyang dili okay. Dili siya usahay mo charge og kanang mag-film ka, mag-video ka, og taud-taud mo init na siya mo katag ka off ang yang camera. So, nagkinahanglan jud ko camera. Dugay na ko nagapray nga naon ta koy camera. So, nana answered prayers na tay bagong camera and ganahan ko kay Canon ang yung brand. So kay bawa man tanong nga basta brand nga Canon nindot na siya nga mga camera. So ang yun diri guys is 20.0 megapixels 24 mm wide 10 times ang yung zoom. So ako to lang i-open para makita ninyo. So nadiri ang iyang mga contents no, wrist strap, na siya battery charger, na siya battery pack, ang memory card, wala siya memory card ng Apple guys, interface cable is not included, so wala po siya, kugawan ako kuko so nadiri ang all images simulated, so naay kay mga kaitsusan sa gawa sa box. Siyempre nga na gid na kay basahon, di ba? So i-open na nato. Tanan. So nag-open ni mo guys. So muna na siya ang ihang siya mag-tupperware. Muna na siya ang camera. Na siya charger. So muna charger sa camera guys. I mean sa battery. Charger sa battery sa camera. So first time yun ako nga na ay camera guys. So actually guys 1.5 ang iyang post ani nga price but natingal ako kadingon na siya nga 1,000 na lang na ma'am. So mo nalipay po ko ang gipaubusan sa seller no. Ang seller pod kay medyo bongga na pod siya sa kinabuhi. Dato siya guys. So mo ni ang yan charger no. So kailaw niya is mo na siya ang adiri ang battery. And syempre nadiri ang mga manuals. Nindot ang mga manuals kay naa siya Espanyol na English. Na siya French. Kaya siyempre gikan nag-isa sa gawas
No? So, atong i-try ang camera guys kung para makapakita na ko sa inyo ha kung ang nakaapan lang niya guys is kani siya natangtang na siya. Cover ni siya sa kuan. Okay, pakita ninyo ang camera ha. Oops. Tada! Dili lang siya flip ha. Para hindi ito datong flip kay para makita na ka ang kaugalingon while nag-film ko pero sabi na lang okay ra nga ni at least na so mo ni siya ano yung inako ibutang ang monopod kanang itong gorilla pad so ano na ko para magdali ra siya hagiran so kani siya mo ni siya natangtang guys kani cover ni siya sa ani nabitang murag dili siya chargeran ha para ni siya sa murag kanang ano i-connect ni mo sa laptop bitaw mo na siya tangtang pero okay ra so atong isud ang battery guys so i-try dili pa jud ko kay ko hanas sa paggamit ani kay lagi first time na to nga magkakamera so na diri isud ang battery okay di ganin ko kay bawon sa pagkuha sa battery ganiha gituluan ko sa kumbana unsa kay porma ani my goodness marimar wa ta kay baw so inga na siguro kana bitaw wa jud kay alamag okay, first time lagi sa guys okay na so na siya laklak na ano na siya laklak so ito siyang okay nagmao-mao da so na diri ang on off ito i-try wow so nag-on mo mukha ta siya taas diri so na-on na siya so di sa na to siguro i-set ang kung ano ayan, nice di siya camera kay klaro kayo. Nakita niyo kung naong. Hi! Kaya kaya kung naong. Hi guys! Wait lang. Display will turn off. Ano naman to? Kalibog ko. Turn off. Okay, nara. Hi! Nakita ninyo akong naong guys. Diba, ayan o. Hi guys! Ay! Ano to? Ako kibaw nga. Ako tayo alamag. Sumoro to ayop na nin ako. Ayop. Okay. So na diri ang mga zoom, ani, may mga kadyusan, ani ka man, mga tulpukanan. Wala pa ko kaya kibaw, ani. Kuri-kuriol pa na to ni Inya. So, mo ni siya. Itango na akong battery balik. Okay. So, wala, dili pa siya magamit na ko sa pagkakaroon guys, kaya wala pa siya yung memory card. Mapalit pa may memory card sa CDR King. So, dili man siya pwede kung wala yung memory card guys. Adto man dapat ma-store ang mga videos nimo, ang mga pictures, mga photos ng imong gikuha, no? So, dili pa siya na ko magamit sa pagkakaroon. Pero excited ko nga magamiton siya. So, so, siguro sa mga umabot ng mga vlogs, mga videos is nindot na siya guha kay nindot naman ang atong camera nga gamiton. So, salamat ko sa Ginoo nga namin nga yung camera. So, mura siguro to guys para sa video na to karon, and I hope nga na gustuhan ninyo. If you like this video guys, ayaw mo kalimot sa pag-like and subscribe sa akong channel kung bago pa lang ka sa akong channel, and click the notification bell below kung nasa ubos nga mga bell, i-click na ka para notified ka kung natay bagong upload nga videos. Salamat sa pagtanaw nga videos guys, and see you on my next video. Bye!